Okay na to? Okay. So standby. Next. Ang Dreams and MEG ASOK. Standby. Official Rumble Part 6. Check na ito natin ang audio nagikan kay Dreams para sa ito sining Official Rumble Part 6. And of course, MEG ASOK. Alright, sa atong gatekeeper galing dyan, palihog ko anay i-ano kay ato sining station managers ng 100.7. Hindi ko makakilala sa kay Sir Josel Banyas. Masunda yung daan, masip lang bunday ng itakihon sa radyo. Palihog sa atong gatekeeper na palihog kay amo na sa station managers ng XFM 100.7. Kaya sa kanilang tao, kaya sa kanilang radyo mo, so ko nakilala. O gani, masip lang sa una, aral sa Saction Radio, masip lang. Ano lang malagot ng Josel ng ladies and gentlemen. Alright, so once again, ladies and gentlemen, Dreams Disco Mobile and MEG ASOK Disco Mobile Official Rumble Part 6. Ready? 3, 2, 1. Lock it in just like that. Paupas! Paupas! Sa LEGANES 2026! MEG ASOK. Here's John. Leonard. Remix. MEG ASOK. Turbulence, Broadway. Turbulence, Broadway. Turbulence, Broadway. Turbulence, Broadway. Leonard, Lagato. Rip. Turbulence, Broadway, turbulence. Okay, thank you so much.
We have a 138 in progress.